Good morning! Yeah! Samsayang morning! Good morning lang yan. Morning. We're on our way to Cebu! Papunta kami ngayon ng Cebu dahil meron kaming business transaction doon. We need to update basta may update kami doon sa branch namin. Bibisita kami sa pinakabagong building, as in yung sariling building talaga natin dyan sa Cebu. So see you leaders there sa Cebu. Siguro kung napanood nyo na to, wala, umuwi na kami ng buwan. Yan, so samahan nyo kami sa aming one day trip sa Cebu. Bye! Lunes pa Duha. Nakabili na kami andito na kami sa Tubigo, nakabili na kami ng ticket at hinahabol namin yung 10 AM na ferry papuntang Cebu. 1 hour lang yung biyahe, so darating kami doon mga 11. Doon na rin kami kakain kasi parang madelate na talaga kami. It's 9:40 I guess dito na ngayon. So hinahabol namin, maghahanap pa kami ng parking doon sa loob, doon sa PPA. Update naman kayo later. Ayan, nakapark na kami. Yes. So, 56 lang. 4 wheels, 56 for 6 hours. Tapos, magkano? Succeeding hours? 2 pesos. 2 pesos succeeding hours. So, siguro mga 10 hours lang kami doon. Or, hindi lang 10 hours. Kasi uwi rin kami mamayang hapon. So, kuha kami ng terminal. Hangakers, besh! Hangak! Alam nyo ba, tinakbo namin mula terminal hanggang dito sa barko. Kasi sabi, last call na kami lang daw inaantay. Buti na lang nakahabol pa sa 10 AM na. So, darating kami ng 11. Makakang. Karagkan. Mara na yung i-contribute ng video. Tumakbo talaga kami. Hindi na kami nakapag-video kasi parang hindi marathon. Race dito ako gibuhat. Dash. So, papunta na kami. Update naman kayo later. See you soon.
hour later. So we're here in Cebu. Hello Cebu. Welcome us back. Yes! And first stop, bago kami papunta ng office, pupunta muna kami sa Santo Niño, Basilica, ano yun? Minor de Santo Niño para Thanksgiving, and then after that, kain muna, and then brunch na. Yes! See you! Dito na kami sa loob ng Santo Niño. Ay, dito na digyan. Hanap na naman sila. Kasi, punta tayo kay Senior Santo Niño. So, tapos na kami doon bumalik kay Senior Santo Niño. Hindi kami nakapag-video kasi bawal kasi doon na camera. Kaya, wala kami wala kaming clip doon. And ngayon, magtitira kami ng kanila. Nagkut sa aming kanila, guys. Kain muna tayo. Kasi wala pa kaming breakfast. Kaya brunch na to dito. Brunch. Wala pang order? Gutom na? Mahilis na daw yung mga fats. Hilis na mga fats. Malayas na. After this, proceed na kami sa update na ulit later. Ayan, nandito na kami sa office. Ayan, dyan yung office. Grabe, ang ganda. Parang Avengers lang. Avengers lang. Woo! Ganda ng office. So, ayan na po, no? We're done. And, uuwi na kami. Hindi kami pinapasok sa 7th floor. Kasi for special events lang po daw yun. Kasi ang bago pa ng building natin. And if it fail, kasi nga, supposedly, magsa-shopping kami. Magsa-shopping kami sa SM dahil mag-claim sana kami ng Sodexo. Kasi nga, meron tayong free gift check. So, free shopping doon sa SM. Offline, kaya walang nangyari. Uuwi na lang kami sa Bohol. So, maaga tayong uuwi ng Bohol with Jessie. So, may bago kaming recruit.
So, bili na kami ng ticket. Ka Jess! Kabili na kami ng ticket. So, yung trip namin is 3 p.m. Grabe no, ang bilis. Dumating kami dito ng 11, tapos uwi rin kami. Darating kami ng Bohol ng 4. 7 hours lang. So, ayan. Ayan na yung boat namin. Sa'yo may ikuha. Ha? Business eh. Ay, oo, dapat nag-business class. Ito meron na? Dili, tourist. Okay, ay, 230, iwan po na. tourist. So, ayan. Ito lang 3. So, bili tayo ng siomay. Siomay ka ba? So, then, I can show my love for you. Yes, anong masasabi mo sa trip natin ngayon? No shopping. No shopping. Parang tigilaran. Parang tigilaran lang. Parang pumunta lang tayo ng Agna May magdugay pag agnaw eh. Ito ay Agna. 2 hours may agnaw. Oo. Sige, parang pumunta lang kami ng Tagbilaran. Bakla yun o Tagbilaran? Wow. Magic. Magic. Yan. Ano na ito ang... Ano na ito ah? Uwi na kami! See you later, Jam, Sky Eyes. Kain so much. One hour later. Yo, what's up to you? Sa Bohol with our brother Jesse. Tidak pa sa lubong? Nagpasalubong nga kami ni Kaon. Ito lang yung bumili ng pasalubong pero kinain sa barko. So, I think saktong 6 hours lang tayo. Hindi na tayo magbabayad ng excess sa parking fee. Lalalala. Ayan na. Doon tayo magbabayad. And we're on our way home. Yes. Aray, tara. Pauwi na. Kami pauwi na. Ito ba itang Cebu? Mura na magawa lagi. Murag naara pa tayo pipihan na rin sa buwan. Tubigon. Mura pa tumihias o na just no? Oo. Mura tayo kasi tiring tubigon ba? Hindi rin naman nagtubigon. Dito may Cebu, may snacks. Oy, lingaw. Malingaw sa Bohol. Naboring kasi kami sa Bohol kaya pumunta kami ng Cebu para mag-snacks. Na bumili ng utap at saka ampaw. Ampaw, manghod sa bahaw. Sa Cebu, ang pala ito na. Ampaw gutap. Lain mo lasa ang laing flavor ang utap sa Cebu. Lahi dyan basta tabukan. Itabok sa dagat ba? Ay, maoran na yun pa ito pasalubong. Agkaon po ng pasalubong. Wala kaabot sa hindi pasalubungan. Eh, pasalubong for myself. Maganda. Aron yung Utap. aron yung nitagaan ba? Ulit na ta. Hi, update! Konting update. Kagaling namin ng Tubigon kanina. Dumating kami ng city mga 6 p.m. Tapos tumiretso kami sa Sunset Villa kasi birthday ng anak ng pinsan ko. Andun yung family ko, yung relatives ko. Tapos andun kami nag-dinner by the pool. Hindi na kami nakapag-video doon kasi nga wala. Pagkadating, kain,
chika-chika, wala na. Insert ko na lang. Pagkatapos ng business trip namin dun sa Cebu, night out naman with my ano ba yan? College friends. So, college classmates. Ang mga batch ko nung college. So, dumating kasi si Pearl, kaya dumating galing ibang bansa. So, mag-meet kami ngayon. Ako lang daw, siya uwi na. Susunduin na lang niya ako mamaya. So, andun kami, punta kami doon kasi nga, yung banda na tutugtog is classmate, ay hindi. Basta, friend din namin nung college, kaya punta kami doon. Mini reunion, mini get together. So, grabe tong araw na to. Ano bagang? Business, family, and Fun. fun. So, balance na. Well, balance naman din yung araw na to. And update namin kayo later! Blinded by God by you.